Good morning guys. You're welcome to my YouTube channel. Mayroon na naman tayong panibagong video ngayon. Ang imumukbang natin guys ay pork belly. At mayroon tayong pusit guys. At saka kaunting gulay. O ano pang antayin natin guys? Attack na guys! Lutong ng balat guys. Kain tayo. Oh, guys, ang laki ng pasit. Gulay ito.
Kain tayo guys. Sarap na balat guys. Lutong ng balat. Thank you guys. Maraming salamat sa panunod ng aking mga video guys.
Don't forget to subscribe, like, and share para ma-update kayo guys sa mga video ko pang ilalabas guys. Bye-bye!